Ngay! Turbo kayo pinag-buhay ako ngayon. Buhay ka dyan daw. Turbo mo talaga dito na eh. Wala dala, butog ng kauding. Amin nga pinag-ibaw na Yo, what is up guys? Again, your boy Kenshi It's me, your girl, Janine Ventula from Gataran. So for this vlog guys, no, prinank namin si Lola. Okay, tapos na namin prinank guys, no. Gabi na ngayon, guys. So gabi na ngayon guys, so, nakalimutan namin mag-intro kanina kasi rush lang na prank yun guys, no. Sinubukan lang namin i-prank guys, no, kung ano maging reaction niya sa ungol prank, no. Konting ano lang yun, mga 5 minutes lang na yun guys, no. So sinubukan lang namin yung ungol prank nyo. So prank kasi ako kanina ni Justin, so sinubukan namin kay Lola kung anong magiging reaction niya. So hindi na kami nakapag-intro kasi rush nga lang yun, may pinuntahan kami. So yun lang guys, no. Tignan nyo na lang yung magiging reaction ni Lola dito guys. So, sigurado matutuwa na naman kay Chris dito. So pinapanood ko yung kanina yung video namin kanina. Sobrang tawang-tawa ako sa sarili ko at tawang-tawa ako sa reaction ni Lola doon, no. Paano nga ba yung umang na doon? Bago nating tapusin tong intro guys, no. So shoutout namin sa yung mga solid supporters namin, no. Yung cellphone baby. So shoutout ko lang muna yung mga kabisadong pangalan. Shoutout kay Jimwell Barit, kay Christian Valiente, Vincent Pacol, Jerica De Leon. Yun lang. Tsaka kay Gian Salidino. Okay. Kay Madam Tonyang, Jingjing Hayod, Okay. Team Spread Love, Cloud9, Baldo Joker, Sila yung Marlon Corpus, Shaira Davao, Probinsyang Ilocana, Jegmar Castueras, Melody Parel, Kyle Felipe, Clarence Hidalgo, Raymart Gabier, Gina Andrade, Robelin Remindo, Mark Tadio, Palos Jeff, Cloud9 Synergy, Aguinaldo Angeline, Joen Valdez, and Noel Servito, ano ba? Jason De La Cruz, Jerry Boy Velarde, Desiree Puzon, PJ Ubasa Vlog, Angeline Publico, kay Bea Garcia, kay Noraline Ballesteros, Alaysa Duhario, Camille Agdepa, and Lilion Tabines. Oh. So, ayun naman guys, yung ating shoutout na yun. Sa mga di nakakaalam guys, no, addict si Lola sa TV, no. So lagi siyang nakatutok sa TV. Araw-gabi siya nakatutok guys, yung may mga teleserye kasi hapon lang, mga hapon sa GMA siya nanonood guys eh. So, Tapos sa open nga sa Odil ako magbuya sa Odil ka sa okay ako. So sa mga di pa nag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo. and click the notification bell para ma-update ka namin. Sa lahat na yung aming i-upload na video. So, gabi na ngayon guys, no, at matutulog na kayo, shower na kami. So, pasensya na guys kung nakapag- Shower tapain mo, meron mo. Na? Pag-shower Sige, tapain. sige, shower na. Goodbye! Bye! 2 hours later. Hi, Lola. Ilan mong battery mo tatay? Nasa na-open the TV? Yata na. Kamada ng day. It's gonna be.
Sino kayo dito? Yata nga po yan ah. Ano? Kalimutan ko ito. Hindi ko so. Hindi mo pa tarimot ko. Kapal! Sabay man lang. Hindi ba siya ka ba? Hindi ka ba? Nagalas lang. Kapal! Huwag kayo kasi kailangan ng makatubay. Ay. Makainom na. Sabay naman na. Naku niyo! Gusto mo kayo pinagboy. Sabi sabi, manunutin niyo ang daw. Eh. Ito po matutiri mo lang. Sita ka niya data. Luluwa ka. At ano yung bitakbo ka. Sabay naman lang. An? Abay, itong problema yun. Itaktak kayo na ini mo na yun. Di. Niya. Sumadong ko na. Naku niyo! Sige na naman. Hindi. Dalawa ka, butong na ito. Wala. Wow, sa isaw dan. Wow, wala ilo dan. Naman Hindi. Turbo kayo pinagbuyaw. Kaya ngayon, umuha ka dyan daw. Kaya kwarto yung taon niya, rarabilin niyo dyan. Ito mga babae, gagalin naman na ako lang. Wala. Turbo nga talaga, dagit na eh. Wala dala, butog ng kalding. Muna! Turbo pinagbuhay, tagari kayo mga kay kwarto yung pununan ko ko niya dyan. Siya tawag. Amin na pinag-iikon, nag-ibaon. Ginagawa mo? Kung sa kalday na. Ginagawa mo? Gusto ka pansit? Laki mo pansit na. Matik! Baguhin na kang dalis buwan. Wala. Papa ko, kung siya kita mo na. Kudyaw! Kasada mo na, gusto ka kalday, kasada mo na suta. Kapay! Nakunyaw mo nga dyan. Kaya mo sa mga dyan. Kapay mo na eh. Bukas na tuya. Kunyaw! Kaya malaki di kwarto yun. Kung na yung ganay. Kaya na tao. Ngayon, turbo. Joke na joke. Ayan, kulukunda ka. Basta kami lang. Dala po yung mga di TikTok. Like, Kung wala wala na yun yun. yun. Ibaga kami nga kayo. Tulad mo nga nung net, ipakita mo yung reaction mo. Yan, yan. Okay. Turbo kayo at mga buya. Kaya kwarto yun. Ako na doon namin. Kanawang kayo ah. Tagadungan buro yung kaya naglaban. Ayaw. Naglaman. Taglawan natin. Naglaban. Nakabad ba din? Buro niyo. Doon ba din?